Nandito na naman ako. I will show you how to make a bow or balaklak po or ano yun, yung mga flower bow for gift po. Kung gusto nyong mag-gift, tapos gusto nyong ang tawag dito, mag-wrap ng mga regalo nyo, kayo lang po ang bahalang gumawa. Ayan po, kung gusto nyong matutong gumawa ng flower o magra-wrap kayo ng sarili nyong mga gift at ibigay sa iba, yon pwede nyo yung gawin. Pwede kayong gumawa ng mga bulaklak or mga bow para sa mga gift na hindi kailangang bumili ka pa. So, ang ginagamit ko lang po ay yung leaves ng banana lang po. Yun lang lahat po. Hindi ko yun binili. Makukuha lang yun sa kapaligiran nyo. At itatry nyo yan. At I hope po na may natutunan po kayo. Native po ang bulaklak ko. Ito ang gagamitin natin. Ito, yung kahoy. Ito naman, yung pangtali niya. Ito, depende anong klase yung gusto pang tali nyo. At saka scissor, and then at saka yung leaves po ng banana po, yung dry po. Pwede nyong gamitin nyo na flower po. Ito na po, lagay natin to dito. Lagay. Yan. Kibali ito yung gift. At naglagay ka na ng ribbon. Ito. Yan po. Tapos, katin natin to. Ito. Make it dalawa po. I-cut natin yan. Ito ng dalawa. Tapos hatiin. Tapos dito nyo siya i-cut. Dito nyo siya i-cut. Ito na po. So, ayan. Awi dia dong. Ito. So, yung bulaklak nyo po, depende yun kung ano kalaki yung gift nyo. Cut. Diba? Yan po, tapos na po. Yan. Depende kung saan nyo gusto. Dito. Yan. Ganon. Ganonin nyo po. Yan, lagay. Kauban sa bilat-bilat. Tapos, yan. Yan. Nasaan na ba yung isang tali? Tatalian ko dito kasi hindi stable yung ano niya. Ito. Yan. Tapos, kuha ka naman. Ano dong ipakita? Pakita ang galing ng Pinoy. Ito. Ari, ito nga ari dong. Ang video ito kung
Yan po. Hmm. Ano ba na? Yan po. Tapos, dito, ibahin na naman natin ang kulay natin. Diyan. Ibahin ang kulay. Yan. Yan. Tapos, ito. Ilagay dito. Yan po. Saka dito. Ilagay nyo dito. Saka cut nyo. Tapos, i-arrange nyo lang yan. Arrange. Yan po. Ito na po. Ito yung finished product ko po. Ito. Yan. Pwede nyo yung lagay kung saan. Pwede rin yun lagyan kung gusto nyo mas marami pa po. Ganyan lang po. Ganyan lang po. Native na native po. Wala pong gastos. Yan. Yan po. Don't forget to subscribe po my channel po para marami tayong para sa susunod na video ko po. Salamat po.